Baste Duterte tatakbo daw bilang senador. Naku po, maragandang maganda yan. At si Pangulong Duterte naman ay tatakbo namang mayor ng Davao City. Yan po ang usap-usapan ngayon sa Davao. Na kung saan daw ay si Mayor Baste Duterte ay tatakbo ng senador. Naku. Exciting po ito. Exciting po ito. Magkakaharap-harap kung sino talaga ang... Uh, ang masasabi nating para sa bayan at sino talaga ang sumisip-sip lamang <laughs> kay The Junior. Malalaman ho natin yan kasi siyempre magkakaalaman kung sino ang susuporta sa mga Duterte ngayong national uh, election. Importante po nga ngayon pa lang ako naniniwala ako na napaka-importante nitong 2025 election kasi ito 2025 election somehow magbibigay na po ito ng senyales sa magaganap po sa 2028. Kung malakas pa po ba si Bp Sara Duterte? Kung matatalo na po ba siya ni Tamba? Pero ako naniniwala ako. Sobrang lakas pa rin po ni VP Sara Duterte. Alam nyo kung bakit? Mantakin mo. Etong pagkakataon lang na ito na kung saan na sa survey eh mas mataas pa ang bisi presidente kaysa sa presidente. Ngayon lamang po kayo makakakita ng ganyan, di ba? Na kung saan mas mataas pa po ang trust rating sa madaling salita. Mantakin mo, sampal ho yun sa presidente. Mantakin mo na mas may tiwala ang uh, taong bayan sa bisi presidente E di tumabi na lang po kayo. Ganun no, kahit po ah, kahit minuminuto, kahit araw-araw, ay siya po ay uh, binabato ng fake news ng lahat ng sekta ng lipunan mula sa executive hanggang sa legislative. Siya po'y binabanatan kaliwat kanan araw-araw sin uh, minuto ang paninirang ginagawa kay VP Sara Duterte and yet nananatili na mataas po si VP Sara Duterte. Oh. Siya po ang pinakamataas na opisyal. Compare mo kay Presidente, Vice Presidente, Senate President, at Speaker of the House. Si BP Sara Duterte pa rin po ang pinakamataas. May ibig pong sabihin yan, mga kababayan. At, kaya ako, naniniwala ako sa bulong-bulungan. Naniniwala ako sa bulong-bulungan na tatakbo si... Uh, Basti Duterte sa pagkasinador. Ang balita ko, inaantay nga lang daw na tumakbo si Pangulong Duterte bilang mayor ng Davao. Kasi ang siste, ang balita kasi talaga, lalabanan daw ng mga Nograles at gusto talagang sakupin ng mga bata ni Romualdez ang Davao City. Gustong agawin. So, lahat daw ng paraan, lahat ng pondo, kahit magkaubusan na, ng lahi, gagawin ng mga nograles na maagaw ang Davao City. Matagal na ho nilang pangarap yan. Lalong-lalo na yung ama nila noon. Nagkalaban pa nga sila ni Pangulong Duterte. And yet, hindi na nalo. Ngayon daw, dadaanin daw sa Retoca. Okay, Sorry, sorry naman. Sorry. Sorry, sorry, sorry. Kada hindi share okay kasi nakita ko yung picture, may nakita akong picture. Okay. Dadaanin daw sa pera. Dadaanin daw sa pera at pagandahan ng labanan. Ah, ah pagandahan na lang ha. Ah. Hindi na rito okay. ah, dadaanin daw sa pagandahan ng labanan na dyan sa ah, pagka mayor ng Davao City. Kaya nga ang uh, pinakamagandang option daw na naririnig ko diyan. Ah, somewhere diyan mga ano natin diyan, mga <coughs> mga bibuit natin diyan sa Davao. <laughs> eh, ang pinakamaganda daw na gawin ng mga Duterte ay mismong si Pangulong Duterte ang tumakbo. To really secure Davao City. Bakit to kanyo? Eh, alam naman natin itong mga nakaraan, Ah, uh, wala ho lumalaban sa mga Duterte. At uh, kung mapapansin ninyo, ito ring mga nakaraang uh, election, eh talaga masasabi nating panalong-panalo mga Duterte diyan. Kaya kahit sino ang uh, tumakbong Duterte, eh talaga nga namang walang lumalaban. But this time, matindi daw yung kalaban. 'Yun ang sabi. Ah, bakit matindi? Matindi ba dahil gusto ng tao? Hindi. Matindi dahil uubusin ng pera. Uubusin ng pera, talaga mamumudmod ng ayuda para manalo sa pagka-mayor yung bata daw ni Tamba. Yun ang siste. Kaya, to be sure na talagang malakas naman po si Baste bilang mayor. Kaya lang, syempre, somehow, uh, iba pa rin po pag yung tatay ang tumakbo, si Pangulong Rodrigo Roa Duterte. At ang balita ko, although marami nag encourage sa kanyang tumakbong senador, eh si Pangulong Duterte ayaw niya na yung bumabiyahe pa Manila. Kasi nga, as much as possible, ang gusto talaga niya ay eh, to spend time with his, with his family. Asa matarupak po eh ah uh, kung matatandaan ninyo di ba isa ho sa mga kondisyon na ibinigay ni B.P. Sara Duterte kay Bongbong Bong Marcos noon na papayagan siyang umuwi sa Dabaw lagi. Kasi ganun po talaga sila. Malapit po sila sa pamilya so ayaw na nilang malayo. At si Pangulong Duterte spend so much time lalong-lalo na itong mga nakaraang anim na taon na siya ay pangulo na nasa Maynila siya. Kaya this time eh syempre matanda na rin po yun, gusto na hong hindi masyadong pumupunta ng Maynila. Eh pag nagsenador siya, abay required po siyang pumunta ng Maynila palagi. Kaya sabi niya, di umano, mga naririnig nating balita dyan, eh, which is, uh, yun din naman nadinig ko sa kanya, eh, ayaw na po niya talaga na tumakbong nasyonal. So ang gusto lang po niya ay manatili po sa Dabao. Kaya nga tamang-tama yung ng uh, uh, kanya pong ano, kanya pong uh, uh, plano na tumakbo na lamang ng Dabao. Oh, ito pakinggan po natin ha. Ito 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 ito. Oo. Ah, ah, ah. Undecided pa rin ang Duterte clan kung sasabak pa ba muli sa national position. Ito ang mariing sinabi ni Congressman Paulo Pulong Duterte sa media matapos maghain ng kanyang anak ng Certificate of Candidacy na si Rodrigo Duterte II bilang representative sa 1st District ng Davao City sa ilalim ng Partidong Hukbong ng Pagbabago Hukbong. Ayan po ang pinaka... Ayan po ang pinakamalinaw na sinabi ng Duterte undecided. Pag sinabi mong undecided, meaning wala po sila, pa silang pinaling sinasabi at uh, pinaling desisyon po. Naintindihan natin, wala pa pong pinali. So, bukas pa po sila sa pagtakbong national. Ako, naniniwala ako, naniniwala talaga ako with 100, uh, alam mo na, mga 80 to 100%. <laughs> The 80 to 99 percent. Tatakbo si Baste Duterte bilang senador. Kasi kita na muna, naman po natin yan na itong mga nakaraang uh, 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 sa social media na talagang lumalabas sa so si, si si Baste. Siya nga po ang nagiging ano eh, nagiging uh, somehow eh bumibira, 'di ba, sa gobyerno na ito. Siya po talaga 'yung boses ng uh, Maiso, pag hindi pwede tatay niya siya. 'Di ba? kung mapapansin natin, uh, he is involved in national politics. Siya ho 'yung aware sa tunay na nangyayari sa national issues ng ating bayan. And sa tingin ko, sa galing at saka sa kanya pong uh, masasabi natin kasi 'pag nakausap niyo po si si ano, si Baste wala po siyang ano eh, wala po siyang arte, wala po siyang pagiging hipokrito, walang ganoon. Basta what you see is what you get. Kung ayaw nyo, diwag. Kung gusto nyo, diwag. Ganun lang kasimple yun. Totoo. Hindi, nee, nee, nee. Kung gusto nyo, gusto nyo. Kung ayaw nyo, diwag. Ganun nun siya. Eh. Yung parang uh, basta ako, eto sa tingin ko tama, hindi ako maglalaro. Kung ano gusto ninyo, bahala kayo. Basta eto sa tingin ko tama. Iyan ang susundin natin walang ka arte arte walang ka masasabi nating maglalaro sa politika walang ganun talagang derecho kaya sa tingin ko pwede at ito naman si Pulong eh talaga namang uh, bilang congressman yan po ang talagang pinapatuloy-tuloy niyang tinatakbo kaya abangan po natin ang mga susunod na mangyayari o tuloy Duterte II bilang representative sa 1st District ng Davao City sa ilalim ng Partidong Hugpong ng Pagbabago Hugpong sa Tawong Lungsod o hnp Ayon kay Congressman Duterte, maguluan niya ang politika ngayon at magkakaroon pa sila ng pag-uusap sa pamilya kung ano ang magiging plano nila sa eleksyon. Ako maganda talaga ito. Alam niyo kung bakit? Kasi sa Maw, eh, merong ano ito eh. Merong, uh, although hindi ko naman sinasabing ganun ang gagawin nila ha. Pero sa akin, parang testing the water to eh. Kung ano yung mangyayari sa 2028. Kasi definitely, pag nanalo si Baste Duterte sa 2025, eh ibig sabihin, talagang malakas ang mga Duterte. Mayayanig po ang kalaban. Talagang mayayanig sila na kahit anong gawin nila na bira, eh wala talaga silang pag-asa. Okay? Uh, ang nangyayari po kasi sa national, nagsosolo po si ano eh, si Bipisara Duterte, nagsosolo po siya. Talagang siya lang o sumasalo ng lahat ng uh, banat ng uh, administrasyon sa kanya, 'di ba? Sa mga Duterte, siya ho talaga sumasalo. Kaya maganda ho ito parang magkakaroon nun ng kadamay ho si BP Sara Duterte na sasalo sa national. At nakikita naman po natin eh. Tandaan ninyo, wag ho kakalimutan ho ito ha. Napaka-importante ng Senate sa 2025. Kasi tandaan ninyo, naniniwala talaga ako, ginagawa nila ang lahat ng paraan para malagay nila ang kaalyado nila sa Senado kasi hindi may pasapasa yung PI sa Senado. Yung PI, naalala nyo, di ba, pinaspas, walang, ang bilis-bilis niyan sa kamera. Senado, deadlock talaga dyan. Talagang wala dyan, parang uh, tigil dyan. Bakit? Kasi maraming pang against dyan. Kaya nga, importante, si, si, kung mapapansin ninyo, noo na uma-against against si Subiri, pero eventually, gumanon. Eh, gumanon siya eh. Di ba? Bakit kanyo? dahil nga sa alam naman natin, di ba? Alam naman natin si Subiri. Etong matindi. Buti na tanggal siya, di ba? Ngayon, susubukan uli ito, etong si ito si ano, etong si si Senator Hart. Senator Hart Evangelista si, si, Senator Cheese. Yan, susubukan. Ah, pero tandaan natin, eh, yan din po, ay eh, malarudin malaro din po yan. Depende yan sa magiging mga membro. Eh kung mapapansin natin, tingnan ninyo yung line-up. Tingnan ninyo yung line ng senatorial ni, B, ni, ano, ni PBBM. May bilyar. May, may binay. Yeah? May kayatano doon. Meron doon lahat eh. Ibig sabihin, meron talagang tendency na makuha niya ang bilang sa Senado. Nandun pa mga Lakson. Oh, nandun pa si Soto. O, in terms of uh, number, maaring makuha na ng administrasyon yung numero sa Senado. At pag nangyari yon, ito yung sinasabi doon sa article ni ni, ni Tiglao, dahil sinasabi niya, yung, yung issue kay Kibuloy ay isang ano yon mas malalim pa talagang kinatanggalan ng power ang mga Duterte para makatakbo dito sa, sa 2025 at may manalo na kalaban. Yun ang purpose daw. Bakit nga kanyo? Dahil pag may mga kaalyado ni, ni Bongbong Marcos sa Senado, maaari nang may pagpatuloy ang maitim na balak nila na PI, pagbabago ng konstitusyon. At pag nangyari yon, 'Yung hindi manalo sa national na si Tamba Abaka maging prime minister. Kasi sino boboto? 'Yung ano na lang, sila-sila na lang, 'yung mga mambabatas na lang, assemblyman ng tawag doon, eh, Sila nilang boboto. So pag nanalo po 'yon, yari na. Di ba yari na po? Asin yari ng budget ng Pilipinas. Di ba? Sabi nga nila, eh, ha. Uh, hari ng budget. Di ba? Eh, yun ang mangyayari talaga. Kaya, napaka-importante, para sa akin po, ah, para sa akin lamang po ito, sana, sana the Duterte would really consider it. Napaka-importante sa akin na tumakbo talaga ang Duterte. Isang Duterte sa Senado. Although, binanggit niya andi, kung papansinin ninyo, tinespire, hindi naman, tinesting na rin naman ni BP Sara Duterte. Hindi ko naman sinasabi, di ko pinangungunahan ha. Pero tinesting na rin ni Bipisara Sara Duterte. Eh. Bakit? Sinabi niya, di ba? Although pabiro, sinabi niya, may tatlong Duterte tatakbong senado. <laughs> Nayinig eh. Nayanig yung ano eh. Na, nayanig eh, di ba? Pero testing yun. Sa totoo lang, testing yun. Testing yun kung meron bang papalo. Eh ngayon, may pumapasok kahit papaano, 'di ba? Si Sibaste, hindi pa nangangampanya, pumapasok na. Oh, kahit papaano, nandun siya sa I think 15 to 20. Malakas na 'po 'yun para sa isang uh, wala namang uh, wala pang ginawang national, ibig sabihin yung hindi pa na-involve sa national politics. Malakas na po 'yun. Si Pangulong Duterte naman number 2 uh, or 3, I think 3 or 4, something like that. Basta top 5 So ibig sabihin, da Duterte may, may meron, may, meron. Meron pang bigat pagdating sa Senado. So kung sakasakaling hindi tumakbo talaga si si Pangulong Duterte, ang posible doon si Baste pumasok doon sa top 5. Kasi mantakin mo ay kung ikampanya siya ni Pangulong Duterte, ikampanya siya ni BP Sara Duterte. Pasok na pasok 'yun. Swak 'yun sira ang plano ng mga tambaluslos yan. Kung sakasakali, sakali ha, sira ang plano ng tambaluslos. Kaya ako, napaka-importante. Para sa akin po, napaka-importante na, na talagang tumakbo si Baste. Isa sa kanila tumakbo. Definitely, hindi naman si, pwede si Si Pulong, parang hindi naman. Di ba? So it's either PRRD or uh, Baste Duterte ang tatakbo. So, sa akin, ang nakikita ko dahil si Pangulong Duterte mas gusto niya na sa Dabao, PRRD would run for mayor in Dabao and Baste would run for senator. Kayo, ano sa tingin ninyo? Comment nga po kayo dyan. Gusto nyo ba na tumakbo si Baste Duterte bilang senador? Sa tingin nyo, panahon na ba? Huwag muna. Oo. Tama yan. Maganda yan para masira ang ulo ng mga, mga Romualdes dyan. Ano ang inyong komento? <coughs> wala kaysa karon ng akong asawa o akong duha ka anak murag di namang ganahan nga mo lansar ko kay tungod aning gubot lagi ni administrasyon against sa mga Duterte so amo pa istoryahan pamilya kung unsa git may bala na oh, na pa sila hanggang nga uh, October 8 pa naman daw ang to October 8 naman itong filing oh, oh, sa akin mas gusto ko naman tumakbo yan kaysa yung <laughs> Hindi, totoo naman. 'Di ba? Eh yan po ang magandang uh, mangyayari. Exciting itong 2025 election pag tumakbo si Baste. Yeah? Alam mo kasi nang dami sabi, e qualified ba siya? Alam nyo, ang Dabaw ang pinakamahirap pamunuan na lugar. Dahil sa tindi ng politika ngayon, dahil sa tindi ng uh, panggigipit na ginagawa nila nila sa mga Duterte and yet si si Baste Duterte na handle niya ng chillax na chillax lang na handle niya na maayos ang Dabaw kita nyo naman kahit anong gawing gibaid ang administrasyon ng Dabaw eh hindi nila nagawa di ba kahit ano pong gawin po nila eh, wala talaga matibay po talaga ang Dabaw hindi po pwedeng galawin yan at Isang dahilan dyan ay dahil si Baste. Pagdating naman sa talino, kuwang kita nyo naman pang nagsalita siya, kuwang kuha niya yung talino ng kanyang ama. Pagdating naman sa tapang, ay lalo naman kuha niya yung ang tapang-tapang niyan, -tapang as in sobrang tapang po niyan. Yan nga ho yung kauna-unahang bumabangga talaga. Eh, Di ba? O maalala nyo doon sa maisog. Yung uh, uh, talaga masasabi mong derechuhan magsalita. Siya ang una nagsabing resign. Markus kung wala ka rin namang gagawin tama, resign. So kung tapang at tapang, ho, hindi natin ma ma maki-question ang tapang nito ni Baste. Paninindigan lalo naman. 'Di ba ho? So sa akin, maganda talaga ho. Ha? So sana, ayan niyo, i-comment comment niyo sa baba kung an kung ano sa tingin niyo ang uh, inyong opinion at atin po yung babasahin. Maraming maraming salamat po. Ako po si Banat Bay.